mo, sakit pa rin pa ako. Ikaw hindi. Diretso lang daw. Tanong na tayo. Kasi parang CR na yun. Parang sa baba. Parang sa baba. Ay, kuya. Saan po ang Watson dito, kuya? Watson. Dito na. Watson ba dyan? Watson? Yan. Salamat. Ang ganda oh. Na? Ikat muna tayo. Wala tayong magbuhat na muna. Pumunta lang na kayo pala. Oo. Tapos bayaran nyo na ready. Ha? Ito na ang GT Moisturizer na kailangan ni Auntie Remy. We are buying 30 pieces. Wala bang buy one take one yung kuya? Buy one take one po natin. Oo, na moisturizer na yun. Wala po. Or buy one take. Na sir, Wala lang. ilan na lang yan? Ang 20 pieces na lang. Oh, wala din doon sa kabilang Watson eh. Kayo lang daw may tindang ganyan. kadalasan ng business maubos. Mama bilis. Okay, sige. Thank you. Ano yung anak mo?
13,400. So yung 10,000 yung ito. Pero dun sa Maximus Plus. Ito tayo ulit. Isang ahead pa. Oo, hindi ko na naisip yan. Dahil nagbablog ako eh. Shout out kayo. Oo, dali shout out kayo. Hello. Kanino kayo mag-shout out? Sa mga boyfriend. Oh, mag-shout out ka din. Dali. Tita Nits. TV na ako. Ayan, sa YouTube. Oh, mag-shout out kayo sa mga boyfriend mo. Shoutout sa Yati. I love you. Sige, sige. Oh, ayan. Marami na naman ako. Hello mga kasisi. Marami na naman ako ka-friendship dito sa Farmers. Mag-subscribe kayo. Oh, sige, mga anak. Happy Mami. Mga single mom. Malinam-nam. Sige. Mga single mom. Malinam-nam. Bye. Thank you. Wala kayo? Oh. Hi mga kasisi! Another day, napagod na naman si Tita Nids at syempre ang driver, si Carlo, napagod na sa paglalakad, napagod pa sa pagdadrive. Thank you, Carlo! Ngayon ay nagpunta kami kanina diba sa Gateway, tapos napunta rin kami sa Farmers at napaka-friendly ng mga tao doon sa Gateway tsaka sa Farmers. Marami akong mga ka-friendship na nakilala, kaya shout out dun sa mga nakilala ko ngayon, yung ka-farmers na mga girls na nakakatuwa, na ang saya-saya nila. Shout out sa inyo. Thank you sa pag-subscribe kay Tita Nids. Please support my vlog. Palagi kayong manood. Don't forget to like, subscribe, and share na din sa mga friendship ninyo. Thanks for watching! Bye-bye!